Maligayang araw, halina't subaybayan ang isang seryeng pang -akademy. Ang online MP4, manood at matuto sa asignaturang Filipino. Ngayong ikalawang linggo sa ikatlong markahan. Pagpupugay at palakpakang malakas para sa lahat ng mag-aral, magulang at gurong magbibigay oras. Ang ngalan ko po ay binibining may emorosas, kasama ninyo ngayon sa mga aralin ay tutuklas. Kumusta po kayo? Sana ay nasa maayos kayong kalagayan. Kasama ang pamilya, makikinig sa ating talakayan. Handa ka na baga? O ay hala, katay magsimula na. Napakabilis lumipas ng mga araw. Ngayon ay nasa ikalawang linggo na tayo ng ating talakayan. Inaasahan ko na pagkatapos ng araling ito, nagagamit mo sa iba't ibang sitwasyon ang mga salitang ginagamit sa informal na komunikasyon. Subalit, bago tayo magpatuloy, balikan muna natin ang ating mga napag-aralan noong unang linggo. Ano-ano na nga ang mga ito? Balikan natin. Piliin ang titik ng pinakawastong sagot. Una, isang grapikong medium na ang mga salita at larawan ay ginagamit upang ihatid ang isang salaysay o kuwento. A. dagli, B. Comics C. Magazine D. Pahayagan Tama! Letter B. Comics Ikalawa, uri ng magazine na tinatalakay ang mga kagustuhan at suliranin ng mga kabataan. A. Candy B. Entrepreneur C. Metro D. Titri Magaling. Letter A. Candy. Ikatlo. Isang anyong pampanitika na may tuturing na maikling-maikling kuwento. A. Dagli. B. Comics. C. Magazine. D. Pahayagan. Mahusay. Letter A. Dagli. Ayan. Alam kong handang-handa ka na para sa ating talakayan. Gamit ang 4 picks, 1 word, Hulaan mo ngayon kung saan tayo patutungo. Bibigyan kita ng limang segundo upang maibigay ang wastong kasagutan. Ang sagot mo ay Infanta. Tama! At dahil may pandemya pa, huwag na tayong lumayo pa. Halika at sabayan mo akong basahin ang isang halimbawa ng babasahing popular na pinamagatang bisita. Tuloy po kayo. Ito ay isang halimbawa ng kontemporaryong dagli na mula sa bayan ng Infanta. Bisita. Tuloy po kayo, Imay and Rosas. Hindi na niya matiis, naglalakad pa lang ay nag ng bulkan na ang kanyang tiyan. Matapos maitabi ang kanyang mga sinagotang module, ay dumerecho siya agad sa kusina. Uy, tulingan! Bulalas ni Tony habang nakatingin sa malaking isdang iniihaw ng kanyang ina. Mamaya na lang pala ako kakain. Napangiti ang kanyang ina. Maraming huli ang tatay kaya nagtabi ako ng panghapunan. Ay, kumusta ang pagre-research ninyo ng ati? Nakapagsagot kayo. Usisa nito. Mabagal po ang internet pero nakatapos po kami. Matalino yata itong anak mong ito, mother. Paberong tugon niya. Maya-maya ay may dumating na di inaasang bisita ang kanyang ama. Kung kaya tinawag siya nito sa labas ng bahay upang bantayan ang bunso niyang kapatid na naglalaro. Hindi naman nagtagal ay nagpapaalam na ang kanilang mga bisita. Naulinigan paniya niya nang mag-alok sa mga ito ang kanyang ama na kumain muna bago umalis na pinaunla ka naman. Makalipas ang ilang saglit, lumapit sa kanila ang kanilang ina. Pauunahin lang natin kumain ng mga bisita ng tatay at saka tayo kumain. Huwag kayong mag-alala at malaki naman niyong isda. Yung kabila ang ulam ninyo mamaya, hani? Tumangon naman silang magkakapatid bilang pagsang ayon sa sinabi nito. Umadyo ka muna ng kidya sa likuran at para sa sausawan ninyo mamaya. Baling nito sa kanya bago muling pumasok sa loob ng bahay. Naiisip niyang marami ang kunin upang maging masarap ang kanilang sausawan nang marinig niya ang impit na sigaw ng bunsong kapatid. Nagmamadali siyang tumalon pababa ng puno ng kidya. Nanay, biniling na po! Di ang palahaw nito habang nakasilip sa siwang ng kawayang dingding ng kanilang kusina. Gumulong sa lupa ang limang piraso ng kidya na hawak niya sa pagmamadaling takbuhin ng kinaroroonan ng kapatid. Wala na, wala na ang ulam biniling na... Sigaw pa nito bago pa siya tuluyang makalapit at tamatakpan ang bibig ng kapatid upang di marinig ng bisita. At upang mas mapalalim pa ang pag-unawa sa ating akdang binasa, gawin ang gawain sa pagkatuto bilang isa. Sagutin ang mga sumusunod na katanungan sa iyong sagutang papel. Una, bakit pumalahaw ang bunsong kapatid ni Tony nang balikta rin ang inihaw na isda. Ikalawa, sa iyong palagay, bakit kaya ayaw ni Tony na marinig ng kanilang mga bisita ang iyak at sigaw ng bunsong kapatid? Ikatlo, sa pangungusap na paunahin lang natin kumain ang mga bisita ng tatay at saka tayo kumain, anong kultura ng mga Pilipino ang masasalamin dito? Ginagawa pa rin ba ito sa kasalukuyan? magbigay ng patunay. At ikaapat, pansinin ang wikang ginamit ng may akda. Pamilyar ka ba dito? Mas madali mo ba itong naunawaan? Bakit o bakit hindi? Ngayon naman, nais kong malaman ang iyong kasagutan tungkol dito. Alin sa mga sumusunod ang madalas mong ginagamit sa pagpapahayag ng iyong pag-ibig o nararamdaman sa pasalitaman o pasulat na paraan? Sinasabi mo bang ebol kita? Mahal kita? Gihugmati ka? Iniibig kita? Laham tika? At marami pang iba. Napapansin mo ba na naiiba-iba ang gamit mo sa, sa mga salitang ito Depende sa taong kinakausap mo. Kung gayon, halika at samahan mo akong alamin ang antas ng wika. Sa araling ito, sasagutin natin ang dalawang katanungan. Una ay ano-ano ang antas ng ating wika? At ikalawa, bakit mahalagang malaman natin ang iba't ibang antas ng ating wika? Ang antas ng wika ay nahahati sa dalawang kategorya. Una ay ang formal. At ang ikalawa ay informal. Uunahin natin ngayong alamin ang formal. Formal ang wikang standard o batayan. Tinatanggap o kinikilala ito ng mga taong tagapagtaguyod, dalubhasa, at nakapag-aral o nagtuturo ng ating wika. Karaniwan itong ginagamit sa mga sulatin, talakayang intelektual, at kapaligirang intelektual. Ang formal na antas ng wika ay nahati pa sa apat na uri. Una ay ang pambansa. Pambansa ang antas ng wika na pamilyar sa lahat. Halimbawa nito ay ina, anak, pulis, ama. Ikalawa ay pampanitikan. Pampanitikan ang antas ng wika na ginagamit sa malikhaing pagsulat. Tulad halimbawa ng pagsulat ng tula, maikling kwento, nobela, at iba pa. Ginagamitan ito ng mga idioma at mga tayutay sa pagpapahayag ng ideya. Mapapansin na ang mga salitang ito ay matayog at makulay madalas ding malalim at mataas ang uri halimbawa ilaw ng tahanan kahulugan sa uh, pambansa ina bunga ng pagmamahalan kahulugan anak alagad ng batas pulis haligi ng tahanan ama Ikatlo ay cybernetic. Ginagamit ito sa larangan ng teknolohiyang computer. Halimbawa, upload, chat. Ikaapat ay ang technical. Ginagamit sa larangan ng agham at matematika. Halimbawa, hydraulic, x-ray. Kasunod ay ang informal. Tinatawag na mang impormal o di pormal ang wikang palasak, karaniwan o pang-araw-araw. Ito ang ginagamit natin sa pakikipag-usap o pakikipagtalastasan sa mga kaibigan o kakilala. Ang informal na wika ay mayroong mga uri. Una nito ay dialectal o regional, ginagamit sa iba't ibang lalawigan sa bansa. Karaniwang may kakaibang punto o tono ang pagsasabi ng mga salitang ito. Halimbawa, Ibon sa Tagalog, Langgam sa Bisaya, Tiim sa Ingpantakeson, Tubal sa Batangas. Ikalwa, Kolokyal. Tinatawag na kolokyal ang antas ng wika na ginagamit sa pangaraw-araw o mga sitwasyong di formal. Kung minsan halaw ang wikang ito sa mga salitang formal na karaniwang pinaikli o pinaiikli kapag ginagamit ng pasalita. Tingnan ang nasa talahan na yan. Una ay ta, una nasa talahan na yan ay formal at kasunod nito ay ang uh, kolokyal. Sa formal ay nasaan? nasan. Saan ba? Saan ba? Naroon. Naroon. Mayroon. Meron. Aywan. Ewan. Ikatlo, ay balbal. Tinatawag naman na balbal ang wikang panlansangan o ginagamit sa kalye. Ang mga antas na ito ang pinakamababa sa mga antas. Sa Ingles, islang ang tawag dito. Alam ba ninyong sinasabing tinatawag din itong singaw ng panahon? Nakabubuo kasi ng mga bagong salitang balbal sa bawat panahon. Halimbawa: erpat, tatay, ermat, nanay, utol, kapatid, lodi, idol. Ikaapat ay bulgar mga salitang ginagamit sa pagmumura at mga salitang malalaswa. Bagamat sinasabi ng ilang manunulat na di dapat isama sa antas ng wika ang mga salitang ito. At bilang paglilinaw sa ating paksang tinalakay, sagutin na natin ngayon ang dalawang katanungan kanina sa unahan. Ano-ano na nga ang antas ng wika? Sa formal ay meron tayong pambansa, Pampanitikan, cybernetic at teknikal. Samantalang sa informal naman o di-formal ay nariyan ang lalawiganin, kolokyal, balbal at bulgar. Ikalawa, bakit mahalagang malaman natin ang iba't ibang antas ng ating wika? Bakit nga ba? Kapag alam natin ang iba't ibang antas ng wika, alam natin kung anong antas ang gagamitin natin sa iba't ibang sitwasyon o pagkakataon. Maibabagay natin ang ating mga salita, pasulat man o pasalita ayon sa hinihingi ng sitwasyon. Halimbawa, sa pagsulat ng isang formal na sulatin sa paaralan, gagamit ba kayo ng mga salitang balbal? Siyempre, hindi. Dahil formal na sulatin ang hinihingi ng sitwasyon ang mga antas na maaari mong pagpilian ay ang pambansa o pampanitikan depende sa tiyak na kahilingan ng sulatin kung itatanong mo ay ma'am bakit po kanina ay ang pang, uh, halimbawa mong akda ito po ay pampanitikan ay meron pong balbal sinasabi nga na depende sa tiyak na kahilingan ng sulatin ito ay sulating lokalisado at ang nais natin ay malaman mo ang antas ng wika kung kaya ang may akda ay hinaluan ito ng iba't ibang antas ng wika. Bukod pa riyan, may iwasan din ang gulo o di pagkakaunawaan kung alam natin ang antas ng wika na gagamitin sa isang sitwasyon. Kung bibili ka halimbawa ng tsinelas, sa ICC sa Bayan ng Infanta at nais nice mong isukat ang paninda nilang tsinelas, sasabihin mo bang binibini? Bini, maaari ko bang maisukat ang luntiang pansapin sa paa na nasa loob ng inyong eskaparate? Malamang! Hindi! Dahil maaaring hindi ka niya maunawaan. O kaya ay ipakikilala ka kay Mayor Grace dahil sa nais nice mong maging isa sa mga scholar ng bayan. Sasabihin mo bang uh, kay mayor, sasabihin mo bang yo po, musta po? Siyempre, hindi. Dahil sa ganitong pagkakataon, mas pipiliin natin gamitin ang mga pinong salita. Ngayon, ipagpatuloy natin ang pagsasagot sa mga gawain sa inyong module. Gawain sa pagkatuto bilang dalawa. Panuto, Balikan ng binasang kontemporaryong dagli na pinamagatang bisita, tuloy po kayo. Suriin ang mga salitang may salungguhit at isulat kung sa antas ng wika ang mga ito nabibilang. Gamitin ang nakikitang talahanayan. Na Gawain sa pagkatuto bilang tatlo. Panuto, magbigay ng halimbawa ng salita at gamitin ito sa pangungusap sa salungguhitan ang mga salita o salitang ginamit. Sa una ay, pampanitikan. Magbibigay ka ng salita na salitang pampanit ginagamit sa uh, nasantas ng pampanitikan at pagkatapos gagamitin mo ito sa iyong pangusap at sasalungguhitan mo yung salitang iyon. Maliwanag ba? o Ikalawa, cybernetic. Ikatlo, dialectal o regional. Ikaapat, kolokyal. Ikalima, balbal. Gawain sa pagkatuto bilang apat. Puna ng angkop na salita o parirala ang patlang upang mabuo ang diwa ng pahayan. Nabatid ko ng mga salitang formal ay nagagamit ko sa pakikipag-usap kung ang kausap ko ay puwang. At nagagamit ko naman ang informal kung ang aking kausap ay puwang. Gawain sa inyong learning activity sheet. Gawain sa pagkatuto bilang isa. Bawat araw, naharap tayo sa iba't ibang sitwasyon ng buhay. Upang maiwasan ang pagkakamali o pagkabigo, kailangan nating maging maingat sa pagharap sa mga sitwasyong ito lalo na sa mga pagkakataong kailangan nating magpahayag o magsalita. Panuto, isipin kung ano ang iyong sasabihin sa mga sitwasyong nakatala sa ibaba. Gumamit ng mga informal na uri ng salita sa paglalahad. Una, gusto mong makakwentuhan ang katabi mo sa bus pa uwi ng infanta. Paano ka magsisimula? Ikalawa, pupuntahan mo ang bahay ng iyong kaibigan, ngunit parang naliligaw ka. Anong sasabihin mo sa mga taong pwede mong makasalubong o makausap para hinga ng tulong? Tandaan, informal na uri ng salita ang iyong gagamitin. Hindi kinakailangang habaan. Maari ka lang magbigay ng isa o dalawang pangusap na mayroong o gumamit ka ng informal na salita. Ayan, inaasahan ko na masasagutan ninyo ang inyong mga gawain sa module at sa kasa. Last, maraming salamat sa pakikinig. Hanggang sa muli, paalam!